Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill. Parehong uhaw sa panalo ang dalawang team na maglalaban sa Seniors Division. Ang Holy Angel University at Angeles University Foundation na hindi pinalad sa kanilang unang mga laban. Magka-level ang determinasyon. Walang itulak kabigin ang naging paghahanda para sa kanilang salpukan. Maging ang FIBA statistician, walang masabing anggulo kung saan may isang kupunan na aarangkada. Base sa statistics, pareho naman silang lalaban talaga na ano eh. So dapat mag-focus lang sila sa defense para maano nila yung kalamangan nila kasi dikit talaga yung laban. Ang Guardians ng Holy Angel University tinalo ng kanilang sigasig ang lakas ng bagyo. Di nito napigilan ang puwersa ng kanilang ginawang paghahanda. Practice lang ng practice, composure, tapos kasi yung mga nag-adjust kami ng matindi sa mga coaches namin, mga solid na practice. And then kaming mga players na pursige kami na everyday, kahit na may bagyo, nag-training kami. Pinupunti rin naman ng Team AUF ang nakitang kahinaan ng grupo sa nakaraang laban. Kung mapapalakas ito, isa na sila sa pader na titibagin sa UCAAP 2018. Marami pa talaga yung improve. Ayun nga, yung mga basic lang. Simpleng basic, mga free throws, mga basa lang ng mga play ng kalaban. Yun. Paghandang tinalo ang bagyo ng Holy Angel University. Weakness to strength ng Angeles University Foundation. Welcome to UCAAP 2018, ang pinakamalaki at pinakamaaksyong ball game sa Central Luzon. Ang Universities and Colleges Athletic Association of Pampanga. Muli po ninyong matutunghayan ang kaliwat kanang banggaan ng depensa at opensa ng mga koponang pambato po ng mga universidad at kolehiyo dito sa Pampanga. 19 po ito na kalahok mula po sa Senior Division and Junior Division. Kaya tunghayan po ninyo, talagang kapanapanabik po itong laban. Maghaharap po ngayon sa kauna-unahang pagkakataon ang koponan ng Angeles University Foundation o ito pong AUF at Holy Angel University o HAU. Kung pag-uusapan po ang team standing ng dalawang koponan as of August 18, 2018, pareho pong wala pang panalo itong dalawang senior division ng AUF at HAU. Kung pag-uusapan naman po ang first 5 starter ng koponan ng HAU, talaga naman pong tiyak na masasabi ninyong may suwabing match ang star player ng dalawang koponan. Maganda pong laban ito dahil kung pag-uusapan ay ang tangkad naman o itong tore ng player sa magkabilang panig, tapat na tapat po. Gaya po ng BGC, we commit, we fulfill. Tapat na naglilingkod dito po sa Central Luzon. Ako po ang inyong lingkod, Paolo G. Santos. Samahan po ninyo ako dito po sa unang bahagi po ng quarter. Habang alamin po naman natin, tunghayan po muna natin itong kwento ng ating courtside reporter na si Baby Clarice. Ang ating pong mga impormasyon. Bantay sarado po niya itong warm-up ng mga makikisig na basketballista. Clarice! Bagong makasaysayang ball game hatid ng UCAAP 2018, narito na ang aking mga instachika sa mga kuponang sasabak muli sa pinakamaaksyon at pinakamalaking paliga ng basketball dito sa Pampanga.
what are your expectations? So ano yung mga na-expect nyo sa game? May mga bet na ba kayong teams, ganon? Siyempre, bilang mag-aaral sa Dabso po yung ano po namin, represent. So nag-expect po kami na ang Dabso, kayang-kaya niya na pong ilaban po yung school namin. Aba naman, syempre, di ba? Ang pinakagusto nila yung kanilang school. Okay, next, Sir Daniel. Ganun din po, sa Dabso rin po kasi po, ito po yung school po namin kaya kailangan po, yung pride po namin nasa Dabso po. Wow, if I were them, I will do the same. Pero ano, may bet na ba kayo between Holy Angel University and Angeles University Foundation? Kasi di ba, sila yung susunod na maglalaban as we all know. Yung impression ko po sa mga Holy Angel po feeling ko. Kasi may parang may mga import sila or parang malalakas na yung school nila, so kilalang kilala na. So maaaring sila yung pwedeng manalo or na-forecast namin na sila yung mananalo. Wow, asyumero pala si Kuya, de joke lang. Okay. Angeles po kasi po, last time po namin nakalaban po kaming taga-Angeles po, magagaling po talaga sila eh. Pero syempre po, magaling naman din po talaga yung taga-Holy Angel po. So makita natin, iba yung opinion nung isa at nung isa. Aba, let's watch out for that. So, ano kaya masabi ng Davsu na they are actually conducting the UCAAP this day in your home court? Gusto nyo yun? Yes, syempre po, mas parang sa pag-host po ng basketball na tournament na to. So, yung Dabso din po is makikilala din po siya, hindi lang yung mga naglalaro. So, isa rin po yung sa Dabso na mas makikilala po nila yung mga dito. Kuya, pwede ka lang sumali sa mga pageant, you know? Okay, Kuya Daniel. Ano po? Ganun din po, masaya rin po kasi yun nga po, kami po yung host na nagre-represent ng buong Pampanga rin po. Yes, I'm sure very proud yung mga Davsu students, right? At yan ang unang bahagi ng aking kulitan moments with our audience and star players. Muli, ako ang inyong baby girl Clarice para sa UCAAP 2018 Season 2 dito lamang sa CLTV 36. Ball out of bounds, mapupunta sa AUF. Number 18, tira wala, rebound on number 8, number 9. Number 11, Pacoma. Number 13, pabandang tira, pumasok, 4-2 score. AUF. $14 to shoot. 10 seconds to shoot. Reverence whistle, traveling. Right there. Ball intercepted by number 17. Ten seconds to shoot. 5 seconds to shoot. $24 seconds shot clock violation. Eight minutes and 30 seconds. Wala mo lumabas na po yung number 9 to number 8. Bola pa rin yan ng AUF. 10 seconds to shoot para sa AUF. 10 seconds natitira sa ating shot clock.
Number 13, pabandang tira, hindi pumasok. Rebound ni number 17 to number 14. Ocampo. Ocampo may tangan ng bola. Ocampo to Pacoma, number 11. Tira wala, rebound ni number 9. Number 9 for 2 points. 6-2 score. Ano? 10 to shoot. Traveling. Butata, tira ni number 8. Nabutata ni number 11 to number 17. Halili, mamadali. Pasa muntik maagaw. Number 4 to number 11, Pacoma, pumeke. May foul committed on number 18. Two free throw para kay number 11, Pacoma. First free throw para kay Pacoma, pumasok. Score po natin 6-3 with 7 minutes and 14 seconds sa ating first quarter. Two for two para kay Pacoma. Ten seconds to shoot. Bola na agaw. Bola pa rin yan ng All Angel. Fourteen to shoot. 10 to shoot. Ocampo sa 3. Wala yung tira. Rebound ni number 12. Tira. 14 seconds shot clock reset. Ten to shoot. Five to shoot. Pacoma for 2 points. Deadlock po tayo at 6 all. Ten seconds to shoot. Ball out of bounds. Mapupunta sa AUF sub. Three points. Number 13. Ten seconds to shoot. Patawaran sa 3. Wala yung tira. Foul on number 17. Sabrep, Halili.
10 seconds to shoot. Tira malakas. Rebound number 18. Putback wala. Rebound ni number 12. Timeout. AUF. 4 minutes and 38 seconds sa ating first quarter. Ang score po natin, 9-8. AUF by 1 point. Back to the ball game. To shoot. Five to shoot. Ang score po natin 11 and 8. 3-point lead by AUF. Traveling. 4 minutes and 3 seconds sa ating first quarter. Score 11-8. Lamang ng tatlo ang AUF. Number 8 to number 9. Number 9, pasa kay number 18. Buta tayong tira. Number 4, patawaran, may tangan ng bola. Ganap ng papasahan kay number 12. Number 12 to number 7. Luna, tumira, wala. Rebound. Patawaran kay number 9, Dizon. 10 seconds to shoot. 5 to shoot. Number 9 sa 3, wala yung tira. Rebound. Patawaran. Pakoma sa ilalim. Pakoma, 2 points yan. Ay. Nice score tayo. May whistle ang referee. Offensive foul committed on number 18. Pangalawa na yan para kay number 18, Zabrep. Number 5 para kay number 3. Number 18 being replaced by number 26. Ang score po natin is 11-10. Lamang pa rin ang isa ang AUF. Pakoma kay number 4, patawaran. Drive, tumira, wala. Rebound. Number 9, Dizon. Floater niya, wala. Rebound na pupunta kay number 19. Pero may whistle ang referee. May foul committed on number 9. Dalawang free throws yan para kay Subrep. Number 9. Number 8 ng AUF. Two minutes and 17 seconds ang natitira sa ating first quarter. Unang tira ni Luna. Deadlock po tayo. 11 all. Out of 2 para kay Luna. Change favor. 12-11. Lamang ng isa ang Holy Angel. $14 seconds to shoot. Number 6 to be. 10 seconds to shoot. Number 13 sa 3. Wala. Rebound ni number 8.
Number 19 sa 3, tira mahina. Bola ni number 13. Sa number 6, David sa ilalim. May foul committed on number 19. Dalawang free throws ibibigay para kay number 6, David. First free throw on David. Mahina. Split para kay David. Deadlock na naman po tayo. 12 all. One minute and 28 seconds. Bola na agaw. Number 5. Ten seconds to shoot. Ball intercepted by number 8 to number 9. Number 9 wala yung tira. May follow up kay number 8. Pumasok. Score natin 40-12. Namang Holy Angel ng 2 points. Hand check foul committed on number 9. Sabrep. Number 7 Fortune para kay number 13. 18 seconds ating shot clock. 51 seconds remaining sa ating first quarter. David kay number 5. David. Atamayo. 3 points. Change favor. 15-14. Lamang ng isa ang AUF. There is whistle. Foul committed on number 5. Warning for penalty, AUF. 24 seconds na lang po natitira sa ating first quarter. Unang free throw ni number 7, Luna Mahina. Split para kay Luna. Deadlock. 15 all. 20 seconds. 15 seconds. 10 seconds. Penalty. Five seconds. Walang tira ni number 7 Luna sa free throw line. Pumasok 16-15. Lamang ng isang HRA. Holy Angel rather. Pangalawa ni number 7. 2-4-2 para kay number 7. Three seconds remaining sa ating first quarter.
3 seconds remaining sa ating first quarter. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng BGC Concrete Batching Plant. We commit and we fulfill.